pagsubok, mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, mabangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, totogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang actual draw para sa draw number 2493. Ang kasinan, let's play Small Town Lottery. Winning number ay 12. Number 12. Ibabalik po natin ito para sa second winning number. Winning number ay 26. Number 26. Official winning combination for our 8:45 p.m. draw today, June 22, 2024 are numbers 12 and 26. 12, 26 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Nelisa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Visual drawer sold for June 22, 2024, 845 Gambro, are the numbers 12 and 26. Are the numbers 12 and 26 in exact order.